Hello, good morning mga guys. Mayroon na naman tayong sasakyan dito na GB Spark. Opo. Ang problema nito mga guys, ayaw siyang mag-start, no crank. Opo. Tapos chinik ko naman yung kanyang battery mga guys. Yan ilagay natin yan sa 12 volts. Sa volts sa yung meter natin, tapos ilagay natin tong tester dito. Opo, sa positive tsaka negative yan may yung baterya niya 12 volts. Opo. Tapos ngayon ang problema nito mga guys, doon tayo sa loob. Yan, kung makikita nyo dito mga guys, ito yun sa immobilizer yan mga guys. Opo, ang problema niyan, wala sa tong hindi naka-program tong niya, kaya ayaw mag-crank. Ayan ayaw mag-crank dahil may problema siya sa anti-tip niya. Opo. Tapos ayan binasaan ko na rin siya ng code. Tapos makikita natin dito yun immobilizer key incorrect. Opo. Ngayon ang gagawin natin dito, kailangan ipa-program tong niya mga guys. Opo. Susi, dahil wala tayong magagawa dito, kailangan i-program yung niya immobilizer. Opo. Dahil yung scanner natin hindi niya kayang mga guys, mag-program ng susi. Opo. Ang trabaho lang ng scanner natin ay magbasa kung ano yung code. Opo. Tsaka mag-clear. Opo. Yan mga guys. Start natin ulit. Yan pagka nagka-problema kayo sa immobilizer mga guys, ganito mangyayari. Tapos tignan nyo, hindi na mamatay itong kanyang anti-theft. Opo. Yan na design to na ganito para hindi manakaw yung sasakyan. Kunyari ito, iba yung susi na sinalpak nyo dito, ibang susi itong sinaksak, hindi yan i-start. Opo. Kahit na irekta nyo pa yung starter, hindi yan mag-i-start kasi cut off pa rin yung kanyang kuryente tsaka yung gasolina. Wala siyang ibubugang gasolina, tsaka hindi siya magbibigay ng spark. Opo, kaya hindi pa rin aandar yung ating sasakyan kahit na irekta nyo doon sa kanyang doon, yung kanyang starter, wala pong start. Opo. Yan po. Sharing lang po yung mga problema na ganito mga guys. Opo. Ngayon kung nagustuhan nyo po yung maiksi kong vlog mga guys, huwag nyo kalimutang i-like, share, subscribe, at pindutin nyo na rin po yung aking notification bell para updated sa susunod kong mga i-upload. Opo. Lamang po. Maraming salamat po.